Warning: the following film contains scenes that some viewers may find disturbing. Viewer discretion is advised. Oh man. 6 feet. Oh, parang 6 feet ya. 6 feet. Yes. Oh man. HelloCanoCanada.tv. Please don't forget to Like, follow, subscribe, share, and push the bell button for notification. So guys, punta tayo sa ano. May nakahuli ng deer. Tapos tatapon niya daw yung laman loob. Kasi hindi na yung mga Canadian. Hindi na sigurong marunong maglinis ng ano. Tsaka hindi sila makain ng intestine. Try natin kunin. Gawin nating papaitan. Gawin nating papaitan. Kunin natin yung laman loob. Masarap yun. Parang gambing din yata eh. Hindi ko alam kung saan lugar. Basta punta natin yung kasama natin. Magluto tayo ng papaitan, pulutan. Shoutout pala sa mga mahilig sa papaitan dyan. Mga Ilocano, Bisaya, Tagalog na mahilig magluto ng papaitan. Shoutout sa inyo guys. So ipapakita namin kung paano naman ang luto ng Ilocano, ang papaitan ng deer. Pusa. So pag nagawa namin, lilinisin, tapos ayun, lutuin namin. Try natin magluto ng papaitan na Tara na natin yung kasama natin dito guys. Ayun guys, 2,000 years later. Paano yung kasama natin? May dadaanan pa kami isang kasama, si Van Halen Vlog. Shout out kay Van Halen Vlog. Follow natin guys yung kamaster natin sa Facebook, TikTok, tsaka hindi ko alam kung may YouTube channel na siya. Follow natin guys. So antayin natin guys, at tsaka i-update ko kayo mamaya. See you later mga ka-TV. Salamat sa pag-follow and pag-likes and pag-share sa aking mga video. Salamat sa inyo guys. Bye bye. Ano lang mo kanina ba? Medyo naampip yung car niya, no? Wala nga akong panlasa eh. Nako, COVID na yung bad. Patay tayo dyan. Babakan mo na. Sinipon lang ako. Sunduin ka lang namin. Nadamay ka na sa... Sunduin ka lang namin mo, baya. Isipon kasi yung tatlo kong kaba. Kaya... May pinakauli. Oo, may COVID na si Van Halen Vlog. Magpipace mask nga ako bukas. Mahirap na pre, pupunta na lang tayo doon, makahawa pa tayo. No? Mag-teams ba kayo? Oo, nagugutom na ako pre. Pero sa akin lang siyempre. Sa amin lang meron din. Naggas ako sa'yo eh. Kailan? Ngayon? Talaga talaga. Ngayon maggas tayo na... Na naman? Dapat check ko na lang. Siyempre, magagas tayo ngayon. Ano ka ba? Ang layo-layo. Pinagkasa ka pang tagaroon ng jukwa. Parang hindi makikinabang doon na. Ito na. Kuya, grabe ka to. Share tayo. Ano ka ba? Masyado naman talaga tong tao na to. What did you say? Kapasamantalang sila ni What do you Tito say? Brian. Hindi libre. Libre na. Pre, ang rap pa ng tao doon. Turkey bacon wrap. Turkey bacon rap. Kape lang sa akin. Ako nang bibili nyo sa akin. Sa inyo na yun, sa inyo. Nagsuo ka na. Tanino ba? 1 turkey bacon wrap, please. Crispy. Crispy chicken, bacon ranch wrap, Tama? 1 turkey bacon wrap, please. turkey bacon wrap, Yup. Yeah, it's crispy please. Ano pa? so you want a turkey bacon club wrap, Yeah, that not club wrap, it's wrap. It's wrap. Then 1
Half French vanilla, half double. Medium. Medium French vanilla. Double. Yep. Ito? Meron na namang tao dito. Uwi natin tayo dun sa may rani. Dito nga si Miss Curly. 2,000 years later. Oh man. Yeah. What? Ooh. Nice. What the? Woohoo! Ito guys, oh. Got lucky. It's like, ooh. How old is this? You think? Maybe 2 years old. 2 years old. Oh, Yeah, yeah. he ain't a very old one. They get a lot bigger than that. Trust me. Oh. I've seen Sorry. deer about 150 pounds. Oh, guys, more oh. than he is. Ang laki. Oh, yeah. Yeah, I got You him see? Tingnan siguro ano to. about 10 minutes before dark. Oh, there's the tag there. You just hunt the I will just stick the tag. You Yeah, right so you across see the it road. later. I own 100 acres on the other side of the road there. You see the little road that Nice. goes down in on the other side? That's Siguro mga ano to, no? Like, 100 kilos? I'd say 150 Oh, pounds or so. that's huge. So what's that? What's that? Yeah, about 150. See? Oh. Yeah. So you're like 6 feet? Siyempre ah. Oh. 6 feet. Nice. Nice. Ooh. Hey, fellas, are all gonna have to get your hunting licenses next year. Get one yourself. There's nothing. Before you put in the freezer? Yeah, I'm gonna take it to a butcher. They can get it done a little quicker than I can. I just gotta take the fur Ang off laki, and the ah. head and take it to them. Paano yung moose? Tayo ka nga dun, pre. Usually I do Tayo it ka. myself. tabi niya. Ikaw na. I like to laki. hang them about a week. Oh, man. 6 feet. Oh, parang 6 feet, yeah. 6 feet. Yes. Go on, bugger. Oh, man. Yeah. Now the heart is in that, but I hit it right in the heart, so it's pretty mangled. You probably salvage it if you really wanted to. Ooh. Ooh. Oh my! That's huge. A huge deer. 6 feet. See? Oh my god. Okay, let's go. Yeah. There's a tag there. Kailangan ng tag. Pre, saan tayo pupunta? Para anong kukunin? I-follow daw natin siya. Para sa...
Di, sa pag, kung saan lilinisin yung ano. Yung, Yon? oo, release. May stream daw dyan eh. Wala na, sa loob. Pwede namang ano yun pre, i-post yun. Oo, kasi legal naman yun. Kasi may tag naman may eh. tag naman. Tsaka hindi naman sa atin eh, video lang naman. Di ba nagpaalam ako, okay lang mo na naman. It's okay. Laki, no? Puta. Hindi ko na-expect ganun pala siya kalaki. Is that pre? Wala akong maamoy pre. Wow, yummy my tummy. Tummy my yummy. Yummy, yummy, yummy. Yun na pre, wash. Wash 3 times a day. Wash with gold. Beses na yan! Ilocano, the TV. You're the only one who knows how to clean that. Why me? Ilocano, that TV. Watch out. Watch out, shout out. Puta ako lang titira na ito. Kami mo tanay. Oh guys, ito yung ano, pang papahitan. Ano yan, pre, pang? Magpapahitan na ka, no? Papahitan, auto deer. Toto, dear? Ito yung lang. Langs! Tingnan pre, patingin yung langs. Baka langs yan ha. Uy, yummy. Sinanglaw guys, sinanglaw. Sinanglaw, oh. Wow. Amo ibilbil ang atap taba na. Sinanglaw ni, no? Lulutuin ni, no? Isang lu. Isipon pa ako. Visit ka, sinisipon pa ako. Oo. Ano yan, pre? Grabe, ang dami, oh. Yun, oh. Yuhu! Nakasarsarap kayo. Yummy may to. Rumor na yung takti. Ayun na, pre. Tunay yung papahitan. Ayun, yung takke. Yung takti. Pre, yun yung pang tunay na papaitan, pre. Ito na ngayon. Pre, save mo yun tayo, pre. Yung pampalasa. Romel. Yummy yan, ha. Lala. Guys, papahitan na kambing. Papaitan. Kambing! Kambing! Deer pala, deer. Oh, Romel. Ano ka ta? Bugwang ah. Pagkasaka ng badge pa naman ta. Ano na balik sa kansaw ko? Wala ka tayo amin na ito yung okay. Sayang na. Pero bukog guys. Sayang. Karabukod! What? Karabukod. English, ano English, pre? Tot. Oh, trot! Oh, kistibulong. Go to the moon. Ito. Pats. Ayun, pre, fats to the... To the moon. Ayun na. Pero doon ka sa mas malalim para ano, mas malapit. Gagi, ang dami pa, oh. Dami pa, pre. Awan sa punta yan. Kita na may kamot na labantangan. Ilingan mo. Ito ba ito, Van? Dapat may chopping board pala kayong kinuha, pre. Kasi nung ito magkait ito, okay naman. Para pa ayaw niya. Ito ba ito, Van? Siyempre, minsan lang tayo makakain ng laman loob ulit. Kasi nung tangin natin maguduguduin garawd. Ha? Kilo-kilo ka, pa. Wala ka pagkalugi ang aragbat. Ate, kailangan ato yun eh, nagdanga ka. Kailangan yan. Divide 3 ka ra, divide 3, pre. Nay, sinapon mo na ako, pre. Kamay balay mo. Okay, ang karabo ko ba ay alam na dyan ay mang suro. Oh, ito yung pahat niya, oh, guys. Oh. Pinuto na sila. Diyan tumama, pre. Okay ba? Kamay balbalang igay ah. Karabo ko ba ay ay mabaleng. Bakit again? Ang abo ka mata ng Hindi naman karabo ko. Karabo ko kano alam na kano. Ano ba yung karabukod? Yung sa dito ako. Yung lungs? What?
Ah. Ayan pre, oh, yung ano nyo. Yung... yung heart. Heart to the... Kina pre? Utang lamig pa. Kaya ang lamig ng... Ilocano.canada.tv.ca. Wow! Ito yung paborito ko. Oh, dami. Oh my God! Uy, solid! Ooh, lala! Paitan, guys. Grabe yan ah! Ano na, Chomi? Okay lang, sabay takila, oh. Taki mo ito! Ikat mo. Yeah! Lokano, pure papaitan, Lokano. Solid yan pre oh! Baho pa rin! Anong baho? Uy po niya mas! Smells fishy pre! Dalam! Dalam to da! Laki pre! Oh! 100 kilos? Yang sa timbang yan? Ano yan pre? Ano yan? Mga mahilig sa balls. Balls to the... Rated SPG. Oh, lit pala. Ball... Parang ano na. Ang lit, oh. Oh, guys. Alit pre? Tingnan mo natin. Zoom natin. Zoom. Ano yan? Balls nga pre! Oh, tumitigas, oh. Save mo yan, ah. Edit natin, oh. Fred! Don't slice my balls! Oh shit! I'm coming! Ooh! SPG ito. Yan yun pre? Ito yung sarap yan pre. Kay Remar, advance kay Remar, number 7. Soup number 8. Solid to the moon. Pre, ano yan pre oh? Ayan yan. Eh no, ito. Ayun, ano yan? Papalitan. 2,000 years later. Labadaba nga pre. Wala nga eh. Bakit puno na, pre? Wala tayo pang vlog, pre. meters, John Brunswick and 60 West. YellowCanoCanada.tv. Please don't forget to Like, follow, subscribe, share, and push the bell button for notification.